So, maglaga muna tayo ng itlog. So, isa lang yung itlog na nilaga ko kasi ako lang naman ang kakain. So, isinama ko na yung manok sa paglaga ng itlog. So, hayaan lang po natin na kumulo siya. Kapag malambot na, hanguin na natin. So, next ang gagawin natin, magtotostado tayo ng bawang. Kapag golden brown na, hanguin na natin at kusa na lang siyang magiging crispy at maluluto. So, ito na yung pinakuluan kong manok. Hihiwa-hiwain lang po natin siya na parang strip. Ito na siya ang kinalabasan. Igisa lang po natin yung sibuyas at isunod natin yung luya. Isunod na natin yung manok at hayaan natin mag golden brown siya. Naglagay ako ng magic sarap. So, ang magic sarap ay hindi po sponsor. Ito po ay binili. At naglagay na din ako ng salt and pepper. Nilagyan ko ng tubig. At inilagay ko na yung malagkit na bigas. Kung walang malagkit na bigas, pwede naman yung regular na na bigas. Saan lang po natin siyang kumulo at lumambot yung malagkit na bigas. Haluin lang po natin yung ilalim para hindi siya masunog. Hindi na pala ako naglagay ng kanta dito sa video ito kasi copyrighted siya. So, inulit ko lang to. Inedit ko lang ulit para hindi siya maging copyrighted. Ayan, malambot na at patayin na natin yung apoy at hanguin natin. Lagyan natin ng tinusta nating bawang. At nilagyan ko din ng onion leaves. Nilagyan ko din ng itlog. So, enjoy and serve! Ito na siya. Yum, yum! Higupin habang mainit pa.